Pen Shop ang isa sa pinakamalaki at pinakakilalang clothing brand dito sa Pilipinas. At dahil nagawan ko na ng video yung bench ay marami ang nag-request sa inyo na isunod ko na yung kwento nito. Kaya yan, ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang kasaysayan ng Pen Shop at kung sino ang nasa likod ng tagumpay nito. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Pakiclick na rin ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Nagsimula ang kwento ng Pen Shop sa founder nito na si Bernie Liu. Nanggaling si Bernie sa isang pamilyang Chinoy sa Cebu. Simple lang ang pamumuhay ng pamilya nila kung saan naging jeepney driver ang kanyang ama. Pero nagsumikap ang mga magulang niya hanggang sa nakapagtayo sila ng lumber business. Tumulong si Bernie at ang kanyang mga kapatid sa pagpapatakbo ng negosyo ng pamilya. Kaya bata pa lang ay nahubog na ang pagiging negosyante niya. Ang ama niya ang una niyang business mentor at madami siyang natutunan dito. Naging matagumpay ang lumber business nila kaya nakapagpatayo pa sila ng ibang negosyo. Noong 1984 ay nakapagtapos si Bernie ng architecture sa University of San Carlos. Sumubok siyang magtrabaho sa Maynila ng mahigit 1 taon pero bumalik din siya sa Cebu. Nagtayo ng isang maliit na paggawaan ng garments ang kanyang ina at dito nagsimula ang ideya ni Bernie na magtayo ng isang fashion retail store. Nang bumalik sa Cebu si Bernie matapos magtrabaho sa Maynila ay tinulungan niya ang ina na patakbuhin ang maliit na garment factory nila. Dito nagamit ni Bernie ang napag-aralan niya sa architecture lalo na pagdating sa pagdidisenyo ng mga t-shirt. Ayon sa mga kwento, noong college pa lang si Bernie ay sumubok na siyang magdisenyo at gumawa ng mga t-shirt para sa mga school at corporate giveaways. At lahat ng mga natutunan niya ay ginamit niya sa kanilang pabrika. Di nagtagal ay nakakita si Bernie ng malaking potensyal sa fashion retail store at naisip ang ideya para sa Pen Shop. Pero bakit nga ba Pen Shop ang napiling pangalan ni Bernie? Ayon sa kanya, humingi siya ng tulong sa mga kaibigan niya nung college. At dahil puro arkitekto ay naisip nila ang pen o panulat na nirerepresenta ang mga estudyante o mga kabataan na pangunahing target market ng brand. Dinagdag ni Bernie ang salitang shop o tindahan para gawing mas interesante ang pangalan. Para magtunog importante ay ginamit niya ang makalumang spelling ng shop na may P at E sa dulo. At dito na nga ipinanganak ang brand ng Pen Shop. Nagsimula sila Bernie na magdisenyo ng mga t-shirt sa tulong na rin ng garment factory ng kanyang ina. At noong mid-1980s ay binuksan niya na ang unang tindahan ng Pen Shop. Noong March 1986, isang buwan lang matapos ang EDSA People Power Revolution ay itinatag ni Bernie ang Golden ABC kasabay ng pagbubukas ng unang tindahan ng Pen Shop sa Cebu. Para makagawa ng ingay ay kumuha ang brand ng mga piling grupo ng mga kabataan para maging brand ambassador. Tinawag nila ang grupo na Club Pen at ang mga miyembro nito ay nagmomodelo at sumasali sa mga photoshoots suot ang mga damit ng Pen Shop. At dahil maliit pa lang ang kumpanya ay si Bernie na rin ang naging photographer. Isa sa mga naimbitahan para maging miyembro ng Club Pen ay ang family friend nila Bernie na si Alice Tio. Naging malapit si Bernie at Alice hanggang sa nagkaibigan. 1 taon mula nang maging magkasintahan ay nagdesisyon ang dalawa na magpakasal. At mula noon ay si Alice na ang naging katuwang ni Bernie sa pagpapatakbo ng Pen Shop. Kaso nung sinimulan ni Bernie yung Pen Shop ay marami ng mga matatagumpay na brand noon sa merkado. Kaya umisip sila ng mga makabagong ideya para mas mapansin ang Pen Shop. Gumawa sila ng mga magaganda at makukulay na disenyo ng damit na kaakit-akit sa mga kabataan. Sinasabi rin na sila ang unang nagbigay ng espesyal na atensyon sa mga packaging ng mga damit bago pa man to gawin ng ibang local brand. At imbis na gumamit ng mga ordinaryong estante ay nagpa-customize sila ng sarili nilang estante ng mga damit. Bagamat mabagal ang naging takbo ng umpisa ay unti-unting nakilala ang Pen Shop sa Cebu.
hanggang sa naging sikat na brand na to sa Visayas at Mindanao. Pero hindi na kontento rito si Bernie dahil makalipas lang ang ilang taon ay dinala niya na rin ang pen shop sa Maynila. Sa loob ng 5 taon ay sumikat ang mga damit ng pen shop sa Cebu na madalas makita sa mga department store. Hanggang sa isang kaibigan ni Bernie ang nagsabi sa kanya na wala pang brand na galing sa Cebu ang sumikat sa buong Pilipinas. Tinanggap niya to bilang hamon at nagdesisyon na mag-expand sa Maynila. Kaya noong 1991 ay binuksan ang unang butik ng pen shop. Sa noon ay ang pinakamalaking mall sa bansa na SM North EDSA. Dito nagsimulang mag-evolve ang pen shop bilang isang overall lifestyle brand. Maliban sa mga t-shirt ay nakilala rin ang brand sa kanilang mga denim, pabango at mga accessories. Kayo ba mga kasangkay, mahilig din ba kayo sa pen shop? Tandaan nyo pa ba kung kailan at ano yung pinakauna nyong nabili rito? Paki-share naman sa comment section sa baba. Para mas makilala pa ay naglabas ang brand ng mga advertising campaign. At gaya sa Cebu ay unti-unti nga ring nakilala at sumikat ang pen shop sa Maynila. Dito na rin nagsimulang mag-expand ang pen shop hindi lang sa Pilipinas kundi pati na rin sa ilang international market. At para sa international expansion ng brand ay nagsimula tong kumuha ng mga sikat na international endorsers. Noong 1995 ay ginawaran ang pen shop ng Award of Excellence sa 14th Philippine Advertising Congress na kinilala ang consistency at focus ng brand sa market nito. Bagamat isang fashion brand ay nakilala ang kumpanya sa mga wholesome na mga advertising campaign. Ilan sa mga kilalang local celebrity endorser ng pen shop sina Ryan Agoncillo, Kogi Domingo, Heart Evangelista, Jericho Rosales at Nikki Hill. Noong 1995 ay kinuha ng pen shop ang noon ay sikat na Irish boy band na Boyzone bilang endorser. Sila ang pinakaunang international endorser ng pen shop at sinasabi na pinakaunang foreign celebrities na nag-endorse ng brand galing sa Pilipinas. Isa to sa di ko makakalimutan sa pen shop dahil paborito ko rin yung Boyzone. Kaya madalas marinig noon yung kanta ng Boyzone na When the Going Gets Tough sa mga commercial ng pen shop. When the going gets tough, the tough get going on. Noong 2002 nagsimula ang international expansion ng pen shop. Sa parehong taon ay kinuha nitong endorser ang singer at actress na si Mandy Moore at ginawa ang mga classic commercial na sumikat noong early 2000s. Hi, may I help you? Hi, do you have the song In places no one will find. I think it goes something like, in places no one will find all your feelings so deep inside. Isa pa sa mga hindi ko makakalimutan ay yung mga commercial ng pen shop na sumikat din noong early 2000s na itinampok ang kanta na Colorblind ng yumaong si Darius Campbell Danish. Nobody warned me about your smile. You're the light when I close my eyes. I'm colorblind. Sa paglipas ng mga taon ay nagpatuloy pa ang pen shop sa pagkuha ng mga sikat na local at international celebrity endorsers. Akala ko nga dati na foreign brand yung pen shop kasi panay mga international celebrities yung mga nakikita kong endorser nito. Noong 2011, naging endorser ng brand ang Gossip Girl actor na si Ed Westwick at Thai actor na si Mario Maurer. Makalipas ang isang taon noong 2012 ay kinuha naman nila ang High School Musical star na si Zac Efron, Vampire Diaries star na si Ian Somerhalder, Gossip Girl star na si Leighton Meester at ang sikat na boy band na One Direction. Naging endorser din ng brand noong 2013 sina Nina Dobrev ng Vampire Diaries at Josh Bauman ng TV series The Revenge. Kinuha rin ng brand ang mga sikat na K-pop artist gaya ng kilalang kilala natin na si Sandara Park o Dara ng 2NE1 noong 2015, Lisa ng Blackpink noong 2019, Cha Eunwoo ng Astro noong 2021 at ang rapper ng EXO na si Chan Yul noong 2023. Maliban sa mga artista at singer ay kumuha rin ang pen shop ng mga high-profile model gaya ni Cara Delevingne noong 2014,
Sean O'Prey at Kendall Jenner noong 2015, Lucky Blue Smith at Gigi Hadid noong 2016 at Bella Hadid noong 2017. Taong 2017 din naging endorser ng brand ang anak ni Cindy Crawford na si Kaya Gerber at ang social media star na si Cameron Dallas. Ilan naman sa mga sikat na local ambassadors ng pen shop sina Cassie at Mabi Ligaspi, Darren Espanto, James Reid, Julia Barreto, Isabel Ortega at ang P-pop group na Bini. Kayo ba mga kasangkay? Anong commercial at sinong endorser ng pen shop ang pinaka tumatak sa inyo? Paki-share naman sa comment section sa baba. Kasabay ng tagumpay ng pen shop ang paglaki ng Golden ABC na nagpakilala pa ng ibang brand gaya ng elegant at stylish brand na Oxygen noong 1996, ang abot-kayang brand para sa mga batang executive na Memo noong 2002 at ang brand na ipinagdiriwang ang pagiging unique ng bawat kababaihan na For Me noong 2004. Nakuha rin ng Golden ABC ang leisure lifestyle brand na Regatta noong 2009 na lalo pang nagpalawak ng brand portfolio ng kumpanya. Noong 2015 ay nagpatuloy ang international expansion ng pen shop nang nagbukas ng mga retail outlets nito sa Bahrain, Cambodia, Indonesia, Saudi Arabia at UAE. Noong 2021, inilunsad ng Golden ABC ang online-only brand na Boku o Beauty in the Ordinary, Comfort in the Understated. Isa tong minimalist fashion brand na nakapokus sa mga timeless at versatile apparel at mga pabango. Bagamat nagsimula sa e-commerce ay may mga physical stores na rin ang Boku sa iba't ibang mall sa bansa gaya ng SM, Robinsons, Ayala Center, Newport Mall at Uptown Mall. Aktibo pa rin ang mag-asawang Liu sa pagpapatakbo ng kumpanya. Si Bernie ang executive chairman at si Alice naman ang kasalukuyang CEO at president ng Golden ABC. Katulong na rin nila ang dalawang anak na sina Brian na Vice President for Strategy and Operations ng Golden ABC at Brandon na Vice President naman ng Pen Shop. Sa ngayon ay nag-ooperate na ang Golden ABC ng mahigit 1,000 tindahan ng mga hawak nitong brand kung saan mahigit 600 dito ay pen shop. Tunay ngang malayo na ang narating ng pen shop mga kasangkay. Nakakabilib na yung dating maliit lang na tindahan ng t-shirt sa Cebu ay isa na ngayong international fashion brand. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng pen shop? Paki-share naman ng mga kwentong pen shop ninyo sa comment section sa baba. Paki-click na rin yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.